Welcome to my channel Jawrey Garage and Life Lessons TV. Subscribe for more videos. Yun guys, bali ang ituturo ko po sa inyo ngayon is kung paano malaman kung palitin na po yung ating drive belt, or actually ang tawag dito is serpentine belt. Paano pa natin malalaman kung palitin na po siya? So ang una po natin gagawin dyan is luwagan po natin yung ating adjuster. Normally yung adjuster po makikita yan sa nakakabit siya sa alternator. Basta yung may makita kayong ganito, lever, then ito yung lock, tapos ito yung adjuster. Ito yung adjuster niya. So ang luluwagan mo po dyan, itong lock, itong adjuster, and yung bolt ng alternator. Meron po yung bolt sa ilalim. Gamitan nyo lang ang 16 ata to size nito. Luluwagan nyo lang siya, hindi nyo makailangan hugutin yung nut, ay yung screw. Luluwagan mo lang siya para mag-play na tong alternator. Tapos itong luluwagan mo rin to para magalaw-galaw mo yung alternator. Yung ito kasi mag-a-adjust kapag medyo mahigpit na to, ang adjusting mo na dito na. Yan. Yan ito. Ito po ang adjuster niya. Luluwagan mo lang siya para gumalaw, mag-play to. Yan. Pag ginalaw-galaw mo mag-play yan, maatras ka niyan, abante. Tapos ngayon, pag maluwag na yan, tip lang po muna pala, before kayo magkalas nito, for example, ito kakalasin nyo, lagi nyo kuhanan ng picture para makita nyo kung ano yung itsura nyo nung ibabalik nyo na siya, plus pati yung belt, kasi katulad nito sa Avanza, medyo palislis yung ano niya, yung belt niya. So kailangan picturean nyo para pag binalik nyo siya, sigurado kayong tama yung pagkakapwesto ng belt. Ayan. Ayan siya. Ayan. So ayun, paano nga natin malalaman kung palitin na yung ating belt? Yun, luwagan na po natin siya. Ito, niluwagan ko na siya. So para mahatak na natin tong belt. Luwagan lang po, parang ano lang, ordinary na screw lang naman yan. Luluwagan mo lang siya para lumuwag na lumso, tapos makuha natin tong belt. Kaya importante na picturean nyo yan, kasi pag mamaya matanggal nyo siya tapos biglang lumabas siya doon sa mga pulley, baka mamaya mali yung pagkakabit nyo, pumaliktad. So ganyan. So ayan, ngayong maluwag na siya, ma-access na natin. Kuhanin nyo na lang po ito. Tapos paano po ba malalaman kung palitin? Ayun, i-check nyo lang po itong belt mismo. Ayan yung belt. I-check nyo lang siya. Kung medyo marami ng crack dyan, yung magkakatabi na crack, for safety, palitan nyo na po. Ayan. So far itong belt nito Avanza is safe pa naman siya. Wala pa naman siyang crack. Alam ko meron ding basis din yung yung mileage, pero best talaga doon is i-check mo na lang to. Visually yung belt mo kung palitin na siya, kung may mga crack na siya, palitan mo na po agad. Hindi naman siya yung mga maliliit na crack, pero kung concern ka sa safety mo, palitan mo na rin basta may makita ka ng crack dyan. Ayun. Ganun po siya kung dapat po siya palitan. Ngayon, ang next naman po natin is gaano po ba ang tamang higpit nitong belt na to kapag kinabit natin siya. So, ayan, ibabalik na po natin siya. Ayan, tapos hihigpitan na po natin. Hihigpitan ko muna. Make sure lang na na nakakabit yung belt ng tama sa mga pulley before kayo maghigpit, kasi pag hindi yan na-check, baka umulit kayo ng trabaho. So ayun. Since mahigpit na siya, i-adjust ko na siya rito. Ayan, ito po palagi ang ito po ang adjuster niyan. Ito yung nasa bandang dulo. Yan, ito ang adjuster niyan. Dito ko lang po mag-a-adjust. Bali pagka sakto na, saka mo to i-tighten. Pag sakto na yung higpit niya. Pero dito ko lang mag-a-adjust. So sa case nito, yan, sige, adjust lang natin. Yan. Pag medyo matigas na po, gamitan nyo na po ng gamitan nyo na ng tools, kasi hindi ka matutulak talaga yan.
Pwede pong basic tools dyan. Ano lang yung mga free. 12 lang po ito. 12 na socket. Pero yung mga open and close na wrench, yung free, pwedeng gamitin dyan. Kaya pwede nyo po i-check yan. Ayan, nahigpitan na po natin siya. So, i-check na po natin siya kung tama na po ba yun, higpit niya. So, gaya ng sabi ko, ay, mali ko. Wait lang. Ayan, medyo nahigpitan na po natin siya. So, ang gagawin po natin ngayon, i-check po natin kung tama na po ba yung higpit na ginawa natin. Paano po ba natin malalaman kung tama po yung higpit? Ang way po para malaman siya is itong belt natin, or kung ano man yung belt na meron kayo, hanapin nyo po yung pinakamahabang strand doon sa belt. Sa case na to, sa Avanza, ito yung actually yung pinakamahaba. Ito yung may taas. Yan, ito yung mahaba. So, ang gagawin nyo lang po dyan, ipipihit po natin siya. Yan. Pihit nyo po siya ng ganyan. Dapat ang pihit nito is hanggang 90 degrees lang. Ipipihit mo siyang ganyan. Dapat 90 degrees. Dapat ganyan lang siya yung persa. Yung persang pihit mo hanggang ganyan lang siya. Or at least, yung mapipihit mo siya ng kaagad-agad 90 degrees lang, ganyan, 90 degrees. Pag medyo nakakayang pa siyang ipihitin, katulad dito, medyo kaya pang pihitin, ang sabihin, maluwag pa po yun. Pag medyo
pinihit mo naman, ayaw na umabot ng 90 degrees, sobrang higpit din po yun. Siyempre ang problema po pagka sobrang luwag, for example yung sobrang ganito maluwag, normally kasi yung pulley mo, since maluwag siya, hindi ikot, parang magi-slide lang tong belt natin. So magkakaroon ng langit-kit yan kasi kumikis-kis lang yung pulley, hindi siya talaga umiikot. So magkakaroon ng langit-ngit yan. Isa sa reason bakit nagkakaroon ng langit-ngit banda rito sa may mga pulley. Kulang po sa higpit yon. Ngayon kung sobra naman siya sa higpit, naman ganyan, higpit na natin. Hindi naman natin mapihit ng 90 degrees, naman ganyan lang. Sobrang higpit naman po nun. Ang problema naman po nun, pag sobrang higpit, syempre may stress yung ating mga pulley. Itong mga pulley natin. Tas itong mga pulley na to, may bearing po kasi sa loob yan. May tendency na yung bearing natin ay masira agad. Kasi, syempre, overtight siya, nahihirapan yung makina. Plus, yung friction niya, since tight nga siya, nakacentralize siya doon sa isang area. Doon sa may bandang kung saan man yung mabigat ang kapit. So, ang mangyayari ay masisira yung natin, bearing. So kailangan 90 degrees lang siya. Halimbawa ganyan o sobra pa siya. So kailangan ko pa siyang higpitan. Ito lang po ang i-adjust nyo palagi. Itong adjuster. Ayan, ito pa ang adjuster nan. Tapos kada pihit nyo, check nyo ulit kung okay na. Ayan, check natin ulit. Ayan, medyo maluwag pa. So, sige pa. Actually, may guhit na ako dito kung alin talaga yung saan dapat siya i-adjust. Kasi na-adjust ko na ito nakaraan. So, usually yan din yung dapat. Yan, tapat na siya. So, check na lang natin to for the last time. Ayan. Ayan po. Medyo okay na siya. Ayan. Medyo naiikot na natin siya. 90 degrees. Ayan. Kulang pa. Higpitan lang natin ng konti. So ayan, okay na po ito. Ayan, ayan o. Mahirap, matigas na siya pagka after 90 degrees, matigas na siya pihitin. So ayan, okay na po yan. Ibig sabihin, maganda na po yung pagkakahigpit niyan, swak na po yan. Tapos, in case po, for example, hindi naman po kayo, wala naman po talagang sira yung makina nyo. For example, wala namang ingay. Pero syempre, as a owner for safety precaution din, gusto natin i-check kung palitin na ba yung ating serpentine belt. So ang gagawin po natin, yung pinaka-safe po para for example hindi kayo confident dun sa 90 degrees, ang pinaka-the best po dun sa adjuster, ito, ilalapit ko lang po yung camera. Ayan. Ito po yung lever, tapos ito yung lock. So yung lever at saka lock, ayan, lagyan nyo po ng guhit dito. Kahit ano pong pen, basta lagyan nyo lang ng guhit yung katulad na ginawa ko. Ayan, may guhit yan eh. Nilagyan ko ng pentel. So lagyan nyo lang po ito ng guhit, itong lock at saka itong lever. Ang purpose po niyan, para pag niluwag mo siya tapos babalik mo na siya sa dati, kahit hindi ka na mag-check kung tama ba yung higpit mo, kasi wala namang problema yung makina mo. Ang gagawin mo lang, pagbalik mo siya, pagtatapatin mo lang po yan. Higpitan mo lang siya ng higpitan hanggang magtapat na yung dalawang guhit mo. So pag nagtapat na yan, ibig sabihin, yun na po yung dati niyang higpit. So kapag na okay na po siya, ilalak na po natin dito. Ito, ilalak na natin to. And then, ilalak na natin yung alternator. Unahin muna natin to.
So ayan, tighten up na po siya. Ang next po is i-lock natin yung, ihigpitan na natin yung po, 16 tong size. Ay, laki. 14 pala, sorry. Yun, bali 14 pala siya. Kala ko 16. Ayan. Yan, tapos na po tayo. Ayun guys, bali tapos na po tayo. Ganun lang po yung paghigpit. Napakadali lang po. Yakang-yaka po yan i-DIY. Tsaka pag-check natin. Bali yun lang po. Sana kung may natutunan kayo. And please don't forget to hit that subscribe button para mapanood nyo rin po iba nating videos regarding sa iba nating tutorials. Tapos regarding po sa iba nating mga videos, tignan nyo lang po sa description. Nandyan po lahat yung mga dati nating videos, mga tutorials natin sa mga iba't ibang DIYs, mga basic DIYs ng sasakyan at saka yung mga extreme. Nasa description lang po, pwede nyo pong panoorin kung gusto nyo. Yun lang, thank you and stay safe.